Ikaw video. Nasa ka tayo? Ha? Bilang? Layo ada yung mga... Uwan tay. Uwan, ano eh? Uwan man. May ulan. Bilang tayo. Bilang na. Kamatis na. Bilang? Bago tayo? Ajis. Bago. Yes na yan? Ajis. Kamates ka na bilang. Ano? Singuan, maganda no? Ano yung magkamatutay? Muli ka? Bilang. Ha? Kaya gawad pa mo ito. Ah, nakikiguan? Tagbila man po na mong bago tay. Nag-dress lagi? Tag-Jess. Ikan pa nagpilar ng baguhan ay? Bilang yung kabuk dito ay? Empat, tulo. Analing na mga bahay doon. Renta. Oo. Analing na mga Sibiyan lang. Ito nun ni tayo. Ito nun eh. Ito. Kabago? Oo. Renta. Bago. Ay, binigyan mo yung lain tayo. Hatag mo na ako na tayo. Ha? Hatag mo na ako na. Ako ba rin? Oo. Ay, jadi ganun. Binigyan para mahalinan ka ba? Ay, pagdagaan. Daghan ang mahalinan ni ka. Yan ako. Ah, Kasi may kabago. sige ba nga? Sige, binigyan na yung lain tayo. Okay. Ah. Uwan tayo. Ako rin. Ako. Ah, sige, sige, sige. Gawad ako lagi. Oo. Isa tubuan. Ah, sige.